Welcome po to the Law, Life, and Love podcast. For this episode, we are going to talk in depth about the recent news mo na nag-involve po sa dalawang kids na namatay sa isang kotse. Sino nga ba ang may pananagutan at dapat ba tayong mayroong sisihin? Panoorin po natin itong short video nung news clippings po na taken from GMA News Online Suffocation ang lumabas sa autopsy na dahilan ng pagkamatay ng dalawang bata sa Pampanga na nakulong sa kotse. Pero hindi kumbinsido ang mga kaanak nila na walang foul play. Nakatutok si Jamie Santos sa isang iglap. Maagang binawian ang buhay si na Darrell Alivio, tatlong taong gulang, at Marvin Bula, dalawang taong gulang. Sila ang magpinsang nakulong sa nakaparadang kotse sa barangay Malabanias, Angeles, Pampanga. Siyempre pinalaki namin po. Sobrang tagal ng palaki namin. Tapos ganyan lang mangyayari. Magigulat ka. Wala man isang araw. Ganun lang. Patay na Wala, wala na kabuhay. Nahagip ng CCTV footage ang dalawang bata na naglalakad sa paligid ng kotse pasado alas 9 ng umaga kahapon hanggang umikot sila sa kanang bahagi ng sasakyan. Hindi na nakita sa CCTV ang mga sumunod na nangyari. Pero sa puntong ito, sinasabi ng polis na pumasok ang dalawang bata sa pinto ng passenger seat sa unahan. Mula noon, hinanap na sila ng mga magulang. Inabot ng mahigit apat na oras bago natagpuan ang kanilang katawan. Batay sa investigasyon, ang kotse ay ipinapasada sa ride hailing app ng isang lalaking residente roon. Pag-aari naman ang ama ng kanyang nobya ang kotse. Anya, walang may kagustuhan ng nangyari. Nangihingi po ako ng sorry, ng dispensa. Hindi ko po kayang gawin na pumatay ng isang tao din. Kung ano po yung kapupuntahan nitong pangyayaring to, haharap po ako. Nakaburol na sina Darrell at Marvin. Giit ng kanilang mga kaanak, hindi raw sila nagpabaya. Lumabas na rin ang resulta ng autopsy sa kanilang ikinamatay. ano, <report> <report> ang um um lumabas sa autopsy. Hindi naman matanggap ng mga kaanak ang resulta ng autopsy. Yung anak ko, may, yung dugo niya sa kamay, sa damit, kas maraming pasa. Magpapatulong daw sila sa Commission on Human Rights o CHR para mag-imbestiga at i-autopsy ulit ang mga bata. Gusto rin daw nilang makita ang buong kopya ng CCTV para makita ang lahat ng pangyayari. Muli namang iginiit ng kampo ng nagmaneho ng kotse na aksidente ang nangyari. Wala naman po may kagustuhan na may nangyari yung ganun. Tsaka sa ibang mga magulang, uh, po nila yung mga anak nila. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad para sa GMA Integrated News, Jamie Santos, nakatutok 24 oras. So sangayon po dito, no? sangayon po dun sa napanood natin, yung autopsy po dun sa dalawang bata reveals that uh, the two minors died from suffocation. Sabi dito, according to Jamie Santos, uh, Oras the Weekend report, the family of victims, three-year-old Daryl and two-year-old Marvin, refused to accept the results. Sabi dito nung nanay, uh, yung anak ko, yung dugo niya nasa kamay, sa damit, maraming pasa, yun sabi po nung ano. So, pag-usapan po natin, ano ba yung, ito yung tinatanong sa akin eh, ano ba yung liability? Sino ba ang merong liability? So, Uh, actually, I have made a short video about this and uploaded it on TikTok that reached 2.1 million views, no? so medyo nagre-resonate yan with people right now. Uh, but to be able to discuss it in depth, no? pag-usapan natin kung ano ba yung mga batas na nakakasaklaw dito. Actually, ang nakakasaklaw po dyan ay yung tinatawag po nating um, quasi-delic. No? Ito po ay matatagpuan sa ating civil code na nagsisimula sa Article 2176 kung saan sinasabi po, whoever by act or omission causes damage to another, there being fault or negligence, is obliged to pay for the damage done. So dito po malinaw na yung pagbabayad po ng danyos ay hindi lamang po nakabase sa acts. So pag sinabi natin acts, mga bagay na ginagawa natin, kundi ito ay saklaw din dun sa omission. So, kung meron tayo isang bagay na dapat natin ginawa, na hindi natin ginawa, ito rin ay maaaring basihan for the payment of damages. Pero, ang malinaw po dito, dapat po ito ay nag-cause ng damage sa isang tao or sa damage sa ibang tao. So, ibig sabihin, sa, sa ayon po sa mga desisyon ng Korte Suprema, no, lagi po sinasabi sa atin, kung wala pong injury, wala pong damage. So dito po, malinaw, meron po no, pagkat yung dalawang bata po ay namatay. Ngayon, ang tanong, yun po ba ay maaaring maging basihan for payment of damages? <clears throat> Sinasabi po dito, dapat meron pong fault or negligence. So, whoever by act or omission causes damage to another, there being fault or negligence, fault po ay sala, negligence po ay kapabayaan, ay magiging liable to pay for damages. So, dito po, base po dun sa napanood natin na interview, no? hindi natin masasabi na nagkaroon ng kapabayaan. Ngayon, i-discuss ko na rin po, kaakibat po nito, yung sinasabi po ng mga tao na Doctrine of Attractive Nuisance. Ngayon, ito po, sa ayon po sa desisyon po ng Korte Suprema, dito po sa 1952 po na case na Hidalgo Enterprises Incorporated versus Guillermo Balandan et al. Ito po ay GR number L-3422. Ito po ay na-decision ng June 13, 1952. Ngayon ang sinasabi po dito, the doctrine may be stated in short as follows. One who maintains on his premises dangerous instrumentalities or appliances of a character likely to attract children in play and who fails to exercise ordinary care to prevent children from playing therewith or resorting thereto is liable to a child of tender years who is injured thereby even if the child is technically injured a trespasser in the premises. So ibig sabihin, ito pong doctrine of attractive nuisance, kinikilala po nito na yung mga bata po no, of tender years uh, ay maaari pong mapukaw ang kanilang atensyon ng mga bagay. So ito ay maaaring appliances or instrumentalities. Na ito pong mga bagay po na ito ay maaaring pumukaw ng kanilang atensyon at dahil po mapupukaw ang kanilang atensyon at sila ay mga bata pa, sila ay natatawag nito, sila ay pupunta rito, at ito ay maaaring mag-cause ng damage or injury or even death sa kanila. At ang sinasabi po, yung owner po nito na hindi po naglagay ng sapat na protection para po uh, pigilan ng mga bata o para mapigilan ng mga bata na magpunta rito ay liable po sa danyos na mangyayari even if yung pong bata is considered a trespasser. So ibig sabihin, sa property mo ito, maaaring pumupukaw ng kanyang atensyon. Ngayon, pag yung bata dahil dun sa pumukaw sa kanyang atensyon ay pumunta doon at itong appliance or itong instrumentality po na ito ay nag-cause ng damage sa kanya na dapat po ay pinoprotektahan po. Yung pong tinatawag nating ano na yun, no? na attractive nuisance yung pong owner po nung attractive nuisance na yun ay magiging liable po for damages. Ngayon, ang tanong, ito po bang halimbawa po na ito, ito pong nangyari na insidente, maaari po ba natin i-consider na attractive nuisance? Ngayon, I will take you from the decisions of the Supreme Court. Dito po kasi mismo sinasabi, Now, is a swimming pool or a water tank an instrumentality or appliance likely to attract the little children in play? In other words, is the body of water an attractive nuisance? Sabi po dito, the great majority of American decisions say no. Bakit po binanggit dito na American decisions? Sapagkat ito pong doktrinang ito, ito pong prinsipyong ito, ay kinopya lang po natin sa mga desisyon ng Korte Suprema pagdating po sa Amerika. So dito po, sinasabi ng greater majority ng American jurisprudence, hindi raw po makukonsider ang isang Uh, swimming pool ang isang um, water tank na isang attractive nuisance. Ngayon po, bakit po importanting pag-usapan natin 'yon? Sapagkat po, 'yung po bang isang sasakyan na nakaparada po sa gilid ng kalsada na as is po ah, hindi po ito walang kahit na pong palamuti or ano, ito po ba ay makooconsider na isang attractive nuisance. Para sa akin po, hindi taking from the same level ng ano no ng appreciation ng ating Korte Suprema. I don't think na ito ay matatawag na attractive nuisance sapagkat ang isang kotse ay pangkaraniwang bagay na natatagpuan nating nakaparada. So hindi ibig sabihin na may nakaparadang kotse at ito ay hindi na ilak ng maigi or nakalimutan na ilak na ito ay maaaring consider na attractive nuisance. Siguro iba ang magiging usapan kung sinadyang iwang bukas merong mga bagay sa loob ng sasakyan na makakapukaw ng atensyon ng bata, yun po siguro maaari nating i-consider na attractive nuisance. Pero sa pagkakataon po na kung nakalimutan lang po at base po dun sa interview, no, inaako naman po nung may-ari na sinasabi niya kung siya ay kakasuhan, ito ay kanyang sasagutin, no, pero siya ay naniniwala na wala siyang pananagutan. So ibig sabihin, yung omission po na yun, yung nakalimutan pong ilak yung sasakyan, hindi po natin masasabi na merong fault sala or merong negligence or kapabayaan. At dahil po doon hindi rin po maaaring iconsidera ah, na attractive nuisance din po yung sasakyan. So, ano po ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito, hindi natin pwedeng i-hold liable yung may-ari po ng sasakyan or yung driver po ng sasakyan para po doon sa nangyaring damage or injury po doon sa mga ano. Naiintindihan ko po no Mah mahirap pong tanggapin. And of course, uh, papasok na po ang Semana Santa, hindi naman din po natin And I'm sure hindi naman po din ginusto ng mga magulang na mamatay po yung dalawang bata. Wala naman po may ginusto nun. Pero sa pagkakataon po na ito, parang ang hirap naman din po na i-shift natin yung blame dun po sa tao na wala naman pong ginagawang masama. No? Uh, naman po ang batas, di ba? Ngayon, ang isang tanong din no, na palaging nagka-crop up na tinatanong din po, ano naman po yung liability po ng mga magulang. Pwede naman po ba silang sampahan ng kaso? Ngayon, tutuloy ko po ito. Ang sinasabi po dito, Article 2179, When the plaintiff's own negligence was the immediate and proximate cause of his injury, he cannot recover damages. So, dito maaari nating sabihin, yun bang nangyari dun sa mga bata kung sakaling magiging plaintiff po yung mga magulang? yung po bang naging damage sa kanila or injury sa kanila, e eh sarili nilang kasalanan. Ngayon, dito rin po, sinasabi rin po dito, the obligation imposed by Article 2176, yung pinag-uusapan po natin kuya sa is demandable not only for one's own acts or omissions, but also for those of persons for whom one is responsible. Ito naman po yung tinatawag nating vicarious liability. So dito po, may mga tao po, may mga personalidad na dahil po sa kanilang responsibilidad sa mga ano nila either anak or empleyado, sila po or drivers no, sila po ay merong vicarious liability. Dito po Article 2180 is na sabi po dito, the father and in case of his death or incapacity, the mother are responsible for the damages caused by the minor children who live in their company. Guardians are liable for damages caused by minors or incapacitated persons who are under their authority and live in their company. So dito po, kung ano man po yung mga damages po na may dudulot ng mga bata pong ito, yung pong kanilang mga magulang or in, in, in case ng incapacity po ng kanilang ama, yung ina, at yung uh, kung wala po silang magulang, yung mga guardian po, sila po ang liable for the damages cost. Ngayon, ito po ang ating pag-usapan. Ano po ba yung naging danyos kung sakasakali po dun sa sasakyan? Siyempre, sinasabi po, eh, maaring walang physical damage, walang, maaring walang material damage, pero yung pong, kumbaga, eh, merong namatay sa loob ng sasakyan, yun ay isang, kumbaga, eh, meron ding form ng parang moral damages, no? So, ang moral damages po kasi eh, binabayaran po 'yan for example, kasi ang actual damages po, yung mga actual na naging danyo. So, halimbawa, may nasira yung bintana, may nasira sa loob ng sasakyan dahil binuklat yung sasakyan, may mga nawalang gamit. Yung actual na halaga po nun ay tinatawag na actual damages at yun po ay Uh, pwede pong singilin po dun sa nag-cause ng damage. Ngayon, in this case, namatay po yung mga bata dun sa loob, kung wala naman pong actual damage sa nangyari, maaari po bang mag-recover ng moral damages. Sa tingin ko po, maaari po, kung mapatunayan po na dahil po dun sa nangyari, yung pong may-ari ay magsasuffer po ng sleepless nights or anxiety. Pero yun po ay kailangan patunayan. Ibig sabihin, ang korte pa rin po ang magde-decide kung magkano yung amount ng damages na maaaring ma-recover. Pero para sa akin po, um, ang pinakamaganda po rito, kung talaga po, no, kasi base po dun sa autopsy, at uh, yun nga po, no, gusto pa pong ipa-second autopsy po yung mga bata. Kung base naman po talaga sa autopsy, namatay po yung mga bata due to asphyxiation. Kasi ito pong as asphyxiation, no? ito po ay hindi naman po ito biglaan. Ito po ay nangyayari over time, no? base na rin po sa aking pagtatanong-tanong sa mga tao na mayroong medical background. At ito po ay silent killer, no? sapagkat hindi mo napapansin. So, ito, ang una mong mararamdaman ay antok. No? At pagkatapos mong antokin, ikaw ay makakatulog at hanggang mawalan na ng oxygen ng iyong uh, oxygen supply sa iyong brain na eh, magiging cause ng iyong kamatayan. So dito po sa pagkakataon na ito, kung ganoon po talaga ang nangyari, wala naman po may gusto noon, no? ayo uh, ayoko rin naman po na sisihin naman po yung mga magulang, no? Ko ano man po yung kanilang ginagawa. Pero syempre, kung ikaw ay i-push naman, for example, kasuhan ka, for damages, ang natural tendency mo ay mag-contra-demanda rin. And base dun sa mga nabasa natin mga provision, uh, hindi maaring i-hold liable unless ma-prove po, no? Na yung pong sasakyan is an attractive nuisance. So, gaya nga po nung nasabi ko dun sa ating video sa TikTok, no? maliban na lang kung ang sasakyang ito ay painted ng Hello Kitty, uh, o mukhang Batmobile, or merong ice cream or mga stuffed toys sa loob, no? Then I don't think na mako-consider siyang attractive nuisance kasi in itself, ang isang sasakyan po na nakaparada ay hindi naman po dangerous kung papasukin. Ang nangyari lang po dito, unfortunately, pagkapasok ng mga bata, siguro sila ay naglaro sa loob, siguro nailock nila, hindi nila alam kung paano buksan. Then nag-set in na po yung tinatawag na asphyxiation. So dito naman po may CCTV no. So ibig sabihin meron pong ebidensya na magpapatunay kung nagkaroon po ng foul play kung naman ano po yung nangyari no. At uh, base rin po sa autopsy kung talaga lumang asphyxiation then hindi po maaari makapag-recover po ng damages. Yung pong mga uh, magulang po nung naging biktima. Ngayon, on the other hand, yun naman po bang may-ari ng sasakyan ay maaari po bang maghabla? Maaari po, but ako po bilang isang abogado I would suggest hindi na po no. Um nagkaroon na po ng sapat na uh, kabigatan po yung mga magulang. No? Hindi na po rin magandang sisihin pa po natin sila kung uh, ano yung naging kanilang kapabayaan. No? Hayaan na lang po natin na yung kanila pong sariling konsensya ang uh, humusga sa kanila no. Uh, sa pagkat alam naman po nila kung sila ay nagkaroon ng kapabayaan o hindi. Ngayon um magre-recover pa ba ako ng damages in case na ano uh, ako in my personal opinion no kung sa akin po itong mangyari hindi na po no um kumbaga eh, ku wala naman nasira din sa sakyan, hindi na rin po ako magre-recover po ng kuwa naman po yung uh, damages po doon uh, hopefully na po natin lahat at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay salamat po sa uh, inyong patuloy na sa panonood at patuloy ng pakikinig po sa ating pong Law Life and Love podcast. Kung mas gusto niya pa po ng mga gantong content, please like, please comment. Kung meron pa po kayo ibang mga tanong, of course, huwag niyo pong kakalimutan na mag-subscribe. Kayo din po, maaari niyo rin po ako i-follow sa TikTok. Attorney mo, maaari din po sa Facebook po ninyo. Ako i message, maaari niyo po ako message Hanapin niyo lang po yung aking Facebook page, Attorney mo. Again, this is Attorney Mo. And thank you for watching the Law Life and Love podcast. Then said Jesus unto him, "Put up again thy sword into his place, for all they that take the sword shall perish with the sword." Matthew 26:52.